Alam mo ikaw, siguro pag naging tao ka, ang gwapo-gwapo mo. Tignan mo oh, mukha kang lobo. Ang cute ng ulo mo, apakaliit. Siguro pag hinalikan kita, magiging Prince Charming kita. Uy, be, anong masarap na luto neto? Ano yung ginagawa mo? Ikaw talaga, be, kung ano-anong nilalaro mo. Uy, bakit, be? Halikan ko sana to, oh. Baka maging Prince Charming ko. Tiyan mo nga naman, oh, ang gwapo-gwapo. Ano, oh, ang cute-cute niya. Money, way money, money, money. Ara! Aha! Chip in, joint, chip in, night, chip in, joint, chip in, night, Taga-ibang bansa kapag tahimik. Hey, please talk. You're so quiet. Ang mga Ilocano naman kapag tahimik. Hoy, agsao kamit nabanglista ka taymon. Taga-ibang bansa kapag may maingay. Shut up! You're too noisy. Ang mga Ilocano naman kapag may maingay. Agtal na kawin no saan, numadi ka agtal na kita, misako ka. Taga-ibang bansa kapag walang pera. Sorry honey, I don't have money. Ang mga Ilocano naman kapag walang pera. Ay na, uray labusan naktata. Bag kumaanog taktak kinakti kwarta. Love is ayat, according to mayat. Numadi nakakayat, kugtaram sa kamon to iyablat na may mayat. Ang ibang kaibigan kapag may nasobrahan sa makeup. Para-paraan ka na naman. Uy bes, ba't ang puti na mukha mo? Nasobrahan ka yata sa makeup. Bawasan mo nga. Ang mga Ilocano naman kapag may nakita silang nasobrahan sa makeup. Para-paraan ka na naman. Nay, nakadalapos kan sa mo arinan. Sumampay, kasla ka lang na basamaran. Kurang lang ang tilungunan. Taga-ibang bansa kapag nag-joke. What can you see in the middle of the sea? Basic, it's either letter E or water. OMG, you're so genius. Ang mga Ilocano naman kapag nag-joke. Ano talaga nalaing kanyang ardadagdag son? Aji binting no aji barko. Aji barko bagkataman. Madi aji binting kita aji barko tumtumpa ikabil mo jidan mo binting ay kaumunag. Li, day tati paglaingam. Ngamaji module mo, madimpay na sagsagutan. Taga-ibang bansa kapag broken-hearted. Dear, move on. There's so many guy better than him. Just wait for it. Ang mga Ilocano naman kapag broken-hearted. Dayta, kit sumayit kan tumak ngamen. Kita kasla ka lang kakaase. Piman kamot. Apa nagtaktak ka mata? Dahil mula si Katuba. Hello mga kamsat. So ayan na pang kami. Pidot ti itlog. Dahil mo rin. Yan ti itik mo. Tapos ay lang. Ang bagal naman ng video. Storage to na yung dahil mga kamsat. Ito po yung 300 plus o 300 lang. Agpitak lang itlog. Yes, gumot Dala kita. Ba't lang itlog dito sa ganito? Ten ka lang ata? 3, 6, 9. Di marunong mag...
Lokos, kaya kami itlogan. Huwag mo ng protein yan. Yun na lang mo na marurumi. Doon. Doon ka na. Doon na. Hindi. Protein yan. So ayun mga kabsat, ito ay 64. Ayan ko sa pinulot ng pinsan ko. Ilan to? 21. 21. Tapos yung nasa loob is 87. Tapos, kabsat, tignan nyo to. Oh. Laki kambal. Kuha ka na isang itlog ko siya. Compare natin sa isang itlog. Ang liit nito. Ito kambal. Dalawa yung yellow na ito sa loob. Kaya guys. So ayun mga kabsat, papakainin natin yung aming mga itik ng Starduck from Rubina. Ayan. Tara. Kaya, sabi pa kami natin yan. Pagod wala. Pagod wala. Starduck. Pagpadami ng itlog. Ako mo nabati de. Sabi kami yan? Yan. Startup from Rubina. Ubusan daw wala. Sarap ng kain ah. Kamasin. Anong oras sila magpaka?